what's up? Welcome back to my channel. Welcome to Ransen TV mga katrip. So, narito po tayo sa IKEA dito sa may Mall of Asia. So, later, papasyalan natin kung anong meron dito sa loob ng IKEA. At ipapasyal ko kayo, regalo ko na sa inyo, ang mga magagandang tanawin sa loob. Especially kung mahilig kayo sa mga home decors at sa mga gamit sa bahay, nandito lang yan po sa IKEA. At ang IKEA po ay ang kauna-unahang branch dito sa Pilipinas. And finally, ito raw po yung pinakamalaking IKEA store sa buong mundo. Nakarating na ako ng IKEA sa may Abu Dhabi, sa Dubai, yan. So, nakakamiss din. So ito, pasyalan natin kung anong meron dito sa loob, and hoping mag-enjoy kayo sa mga magagandang setup, setting dito sa loob ng IKEA. Especially kung mahilig kayo mag-setup ng bedroom ninyo, mga setup sa toilet, sa living room, sa kitchen, sa bedroom, at kung ano-ano pa. Dito lang yan sa loob ng IKEA. Kaya regalo ko na sa inyo ngayong Pasko, at ipapasyal ko kayo kung hindi pa kayo nakakarating dito kung anong meron dito sa IKEA. So, yun lang mga katrip. So, please enjoy and relax. So, let's get it on mga katrip. Dito na po tayo sa entrance. 2 PM po tayo papasok kasi 2 PM po yung slot po natin na pwede tayong pumasok. So it's only 15 minutes before 2 PM at nakapila na po tayo para pumasok po sa IKEA. So finally, nakakapasok na rin po tayo. Tayo ng gamit, siguro magsha-shopping tayo. Ano kaya mabibili ho natin? Sige, try po natin makapasok mga katrip.
Yun mga ka-trip, thank you sa inyong pagtangkilik at tinapos yung video ito. Part 1 pa lang po yan at mayroon pa tayong part 2 kasi medyo mahaba po yung ating ginawang walk tour dito dahil napakalaki talaga ng IKEA. With regards of this IKEA, nasa baba lang po ang description about po sa IKEA, at kung gusto niyo pong malaman, ang IKEA po ay isa sa pinakamalaki sa buong mundo. Ito po raw ang pinakamalaking IKEA store na nasa Pilipinas. First time. So thank you mga ka-trip. Abangan niyo po yung part 2.